Aganopyo anak tayang ayapon nakaam-ama no romansa ay naganas kanayon na iaplan datke ti pamakina macho guwapo ako na daw arit na pa'y di man pati sa alariya itirapi. Alright. At kanomyong anak tayang ayapo nakaam-ama no romansa ay nakanas kanayon na iyak lang bakit di pamatina macho guwapo ako na lang arit na pa'y di man bandi sa al-alya itirabi anya na bislak anak laing agbislak anya na bislak ay nagkakilin abislak anya na bislak akayo ka na pumakam ay naglangin ti aplat at ay bislak no maulawa. Alright! Come on! Up! Pak! Sige! Pak! Go Kim! At kanobyong anak tayang ayapon nakaam-ama no romansa ay nakas ganayon na iapla dakit ti pamakina macho guwapo ako na dang arit na pa'y di man manti basta alaliya Unirabi